Uwi na tayo. At tayo pwede pa magmerienda. This is my work, my company. Ayan. Tagagawa tayo ng pagkain. Dinidisplay po yan sa convenience store, sa Lawson. At tayo ay pauwi na. Kumusta po? Ayan, medyo mainit-init na rin kahapon. Medyo, hindi lang talaga medyo. Talagang bonggang-bonggang ulan kahapon. Basang-basa sa ulan. Kahapon po may event. Yung alaga naming aso na si Fuku-chan. Diyos ko, umaga pa lang. Until natapos, hanggang sa pag-uwi namin. Basang-basa sa ulan. Sawa naman ng Diyos, nakaraos din. Salamat sa experience. Salamat kami kay Doggy dahil na-experience namin ang sumasali sa mga competition. And thanks to God, ayan. Init, ayos lang natin yung camera natin. Ayan, habang tayo'y pauwi lang. Eh ngayon, magpagasolina muna tayo bago tayo uuwi. Okay. Pag nagtatrabaho po tayo sa kainan, guys, walang halidi-halidi dyan. Walang pakialam kung red calendar yan. Mas maganda nga yung yung hindi kainan yung pinagtrabuhan natin kasi pag red calendar, holiday talaga yan, wala silang pasok. Eh, pag sa pagkain ka talaga, wala. Pero okay lang, kagandahan naman is, malaking oras doon. Medyo malaki din ang sasahodin mo. Kasi nga, special day yun eh. Dapat pahinga ka na sana eh. Walang magawa, kailangan kumayod. Walang pakialam sila doon. Okay, drive muna tayo. Ida-drive ko po kayo. Let's go! Ayan na yung gasoline station. Diyan tayo sa in-use. Kasi yung card natin ay credit siya dito sa in-use. Ayan, pagasolina muna tayo guys ha. Kumusta po ang buhay-buhay natin dyan sa Pilipinas? At kami naman dito ay, ito pa rin ang buhay namin. Kayod lang ng kayod para sa kinabukasan. Habang hindi pa makakauwi sa Pilipinas, yan, life must go on, sabi nga nila. Continuous lang. Ang importante na hindi tayo magkasakit at iwas sa pandemic para laging malusog. Ayan, natapos. At magsasign na lang tayo. Ito yung baonan ko. Ang cute, di ba? Oh, liit lang. Ito yung lunch ko. Naubos ko lahat. Ano pa ba? Ayan, 21.1 入りました。はい。
Ay, Ay. ay, Ay, thank card you. をお返しし Arigatou ます。 gozaimashita. ありがとうございました。 Ayan, card pang binayad natin, guys. In-use card. At ito yung resibo. Okay. Ayan, uwi na tayo. Okay. Let's go, let's go. Arigatou gozaimashita. Ayan, double check. No car. Okay, let's go. Buti na lang may hangin. Ang masaklap doon, init lang, walang hangin. Ay, nako. Yun ang delikado. Ngayon guys, yung camera natin, iharap natin doon sa harapan ha, para makita yung lawak ng ating dadaanan. Okay?
guys, nakauwi na po tayo. Nandito na ako sa aking parking space. Thank you so much for watching. Salamat at sinamahan niyo po ako sa ating pagdadrive. Okay. Yan po guys, at dito nagtatapos po ang ating vlog. See you next time. Bye-bye! Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.